Hanap mo ba ay world-class at high-end dining experience? Dito sa Abe Buffet Plus, they got it all just for you. Samgyeopsal at shabu-shabu, Japanese-Chinese fusion, Western food, Italian cuisine, at syempre, meron din Filipino specialties. For as low as 899 pesos on weekdays at 999 pesos naman tuwing weekends, ma-enjoy mo na ang talaga namang authentic at masasarap na pagkain from all around the world, all unlimited. It's an international buffet talaga, and we really do the authentic one. In-implement namin kung ano talaga yung lasa ng mga bawat mga countries na ino-offer namin dito, yung mga food nila. Pinangunahan ng mga owners na sina former Santo Tomas Mayor Lito Nagit at ng kanyang asawa na si Abigail Nagit, Architect Jong Nagit, Mayor Balboa at Librado Manlapas ang grand opening ng Abe Buffet Plus nitong Sabado, December 14 sa FG Nepomuceno, Angeles City, Pampanga. Hindi lang din mula sa probinsya ang mga foodies na pumunta rito. Dahil dumayo pa ang ibang customers para lang matikman ang inihain ng Abe Buffet Plus. Masarap, di kalidad. Pangatlo, malinis at saka ang ambience maganda. Swak na swak sa kahit anong okasyon ang Abe Buffet Plus. Dahil hindi lang maganda ang ambience dito, spacious rin at kayang-kaya nilang mag-accommodate ng up to 250 guests. Ang Abe Buffet Plus ay mula rin sa mga tao sa likod ng well-known Kapampangan restaurant na Fansite Ningnangan. Kasi 'di ba, ing Ningnangan open area ya. Pangmasaya, kumbaga pangmasaya. So, isip me nagawa kaming buffet na high-end naman. Bagamat hango sa Kapampangan word ang pangalan ng Abe Buffet Plus, nagmula rin ang pangalan nito sa mga owners ng restaurant. Itang A for Abi, B for Badang, E for Emerenciana. Tapos Kapampangan word ya pa rin na Abe, so balo da Kapampangan niya yung makibandi. Para sa mga excited ng maranasan ng authentic international dining experience, maaaring mag-walk-in at magpa-reserve sa kanilang Facebook page o tumawag sa 0966-372-0541. Yes, we also have promos po. Meron po tayong exact birthday. 1+2 po siya. Birth month po natin is 1+5 po. So definitely po yung ating pong celebrant po is free of charge po. Ini-invite po namin kayo na puntahan po itong lugar namin, yung Abe Buffet Plus. Sigurado po, sisiguraduhin ko pa sa inyo, mag-enjoy po kayo sa pagkain. Quality at affordable. Bukas ang Abe Buffet Plus araw-araw mula 11 a.m. hanggang 2:30 p.m. for lunch at 5:30 p.m. to 9 p.m. naman ang dinner. For easier navigation, you may search for Fansite Ningnangan, Angeles City. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.